Please support my channel, May 17 Ilocana po. At saka kay Sir Ruel Lipat po, please supportahan po natin siya para marami pa siyang matulungan. Team Ruel Lipat po. Thank you po.
Gracia, dollar. Good morning, good morning. Good morning, Rinier. Good morning, Brio Magic. Amaya, Musi, thank you for coming. Thank you sa lahat.
Hello! Ano, di dyan madami, hindi yung motor, sa bali dahil. Motor dyan na lang ito mga.
Awan mantika na ita. Awan, ano na po ba? Eh, tay, awan.
Hello, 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 hello.
Ay, paka-estudyo niya nakatulog. Wala ka, hindi ako nasunod niya dahil sa nakapinggol ko na kinimain. Saan ko makita, rupa na ko na. Sakang din sa kaya na pwede sitalan. Gapok ante, daw agad ko. Kani ada to'y tawag, ada tawag kinya nga. Ha? Dagiri ko sa barangay. Kaya? May isa pa ka? Isa pa ka?
Dito na lang guys, mas maganda. Ayan. Ayan guys, ito yung mga pera. Oh. Sinupot ko para mas madaling mag-ano. Bibili ulit kasi ako ng soft drinks. Naubusan ako. Kasi bukas pa lang ng hapon kukuha ng mas maraming soft drinks. 3 kiss na lang ang kukunin ko. 3 kiss na maliliit, 2 kasalo. Ayan. So shout out sa lahat.
Ayan, magpabalik po. May bibili. Thank you, Lord, sa araw-araw na biyaya. Ada ka singkamas, okra. Singkamas. Ada kaya?
Mapagkasamang dito na.
Hello, shout out Team Ruel Lipat. Binabarya ko lang po. Ay, isa. Ayan, dito ulit tayo sa tindahan. Dito lang yun.
Ante. Nangay. Alta dalin din. Alta nulin din. Luuray ko mo diay. Naglaba kami yung kinana. Luuray ko mo diay sa naglaba. Ano ba? Nagaruto diay. Sumangkuta ka nakaruto mo ta. Tataka ni nag sukaan niya. Kumatang ka sabon ko na nagyaya laban niya na. Pawaan na naman pati daw na. Hindi naman na kami ni Bani na daw na. Hindi, tagtungo kayo dyan makayan. Tatangay ka. Tatawa mo na yan. Yo, ito.
Batang! Batang! Sama mo yung tamarin nyo? Ha? Tamarin ata? Ay, datay? Well, Garay. Luibe. Bagta na doorbell mo, Warren. Garay sa Quinpay. wala yung tato. May sabay. Malamdaman to, pitak pa yung wala. Nene. Mag-doorbell ka tulatan niya. What? Oo, sige.
Translate agad. Gusto mo nga, agad lang ko ni uy, mahal na yung kapag pupuranan ko sa ito lang. Ama lang na maalam mo hindi. Wala, borda eh. Bukay mo dati na yan. Ay, naku, ano ni? Alinisan na. Ready yung judo, no? Magkakasal sa pag-ibig. Ito bang magkapilinisan na ni Pare? Lala namin lahat.
Hello. Nini Tinong.
nagbubuo po sa kanila. Ayan guys, hanggang dito na lang ulit. Thank you so much sa support at saka sa pag-tune in po sa aking live. Thank you so much po. May God bless us all. Bye!